Ganito nga ang nangyayari kapag busog ang tao. Ay naapo kapag busog kailangan maglakad-lakad para hindi ma-stroke. Charis. So ito nga dumaan nga muna kami dito sa may Burnham para naman makapababa ang aming kinain. At syempre ito na nga rin yung pinaka-playtime ni Arkidandan dito sa may Burnham Children's Park. O diba? At alam nyo naman, kapag Sunday, it's family day, kaya naman it's play day. As usual, kapag Sunday, halos lahat ng mga bata dito sa may Baguio ay nandito sa may Children's Park. Siyempre, hindi lang naman yung mga bata dito sa may Baguio, pati na rin yung mga turista. At alam nyo naman, dito walang bayad, kaya naman unlimited ang slide. Ganun. Malapit-lapit na nga rin ang pasukan, kaya naman talaga namang ini-enjoy talaga ng bawat bata ang maglaro dito. Siyempre, kapag pasukan na, bihira na naman sila makapaglaro dito. At tignan nyo naman talagang Arkidan, napaka-independent na. Ay naapo, samantalang noon, kailangan naming itulak para mag-play. Ngayon, tinatakbuhan na niya kami. Siguro isang taon na lang mag-aasawa na ito. Charis. Ay naapo, hindi ko na lang alam kapag ganun. Eto nga't pumunta na naman siya sa kabilang banger na slide. Ay naapo, kailangan kasi may slide na niya lahat ng slide. After 15 minutes, umalis na nga rin kami dahil nga bumaba na rin lang naman na yung kinain namin kakakahabol sa kanya. Ay naapubuti na lang, ganyan lang yan kapag umaalis kami at hindi umiiyak. Kasi usually kapag yung mga bata na umaalis dyan ay naapo nagiiyakan na. Mabuti nga't na-train ko ito na kapag sinabi kong let's go na nga, let's go na, ganun. So yun, kaya walang iyakan moment kapag umaalis kami dyan. Literal na babay na lang ba, ganun. Favorite niya nga rin na dumadaan dito kasi nga nakikita niyo yung mga ducks. Say, Hi, Dad! what's the duck says? Quack, quack! Ay naapo, yung boat lang naman na ducks ang gustong-gusto niya. At ito nga napakarami pa rin namang turista dahil nga bakasyon pa rin naman. Syempre after bakasyon, back to reality na naman, school na naman, ganun. Kutne, anya nga rod ngay ano sa nyo tag-eskwela nga ubing. Dahil nga para sa inyo rin lang naman ang pag-aaral. So ito nga dumaan na nga rin kami dito sa may palengke. Syempre linggo, kaya naman it's palengke day. At ganito nga rin ang ganap ng batang ito kapag napagod na kalalaro, ayaw niya nang maglakad, gusto niya na lang magpabuhat. Ay naapo, sarap buhay. Pag napagod maglaro, magpabuhat na lang. Pero sabi ko nga kay Daddy Dandan, pagtiyagaan niya munang buhatin dahil nga next year ay mag-aasawa na yan. Charis. Kat niya ay naapo, nakarinig ang bata ng tugtog, kaya yan, sumasayaw-sayaw na lang. Natutuwa talaga ako kapag may tugtog at sumasayaw tong batang to kasi hindi siya nahihiyang sumayaw. Usually kasi yung mga bata nahihiyang sumayaw kapag maraming tao, pero itong si Arkidan ay naapo, sayaw ng sayaw kahit maraming tao. Kaya naman tuwang-tuwa talaga ako kapag ganyan. Mabuti na lang talaga hindi niya minana yung pagiging mahiyain naming mag-asawa. Pero in fairness, may maming siksing na mamalengke. Charis. O, diba? Pak! Tignan mo naman, kitang-kita ang butoy ko dyan. Ay naapo, buti na lang hindi nyo nakikita yung kursing ko dyan. Charis. At pagpasensyahan nyo na, talikogenic pala ako. Charis. Pag humarap na ay naapo, katakot na. Makakakita na kayo ng maming dragon. Pero dragon na maliit. Dahil maliit lang naman ako. Charis. Pero alam nyo naman, yung kasabihan nila na kapag maliit daw, tarawit-wit. Alam nyo ba yon? Tarawit-wit ko na dagarod, no basit. Yung tarawit-wit sa Tagalog, iyon yung bungangera daw. Hindi ay naapo, hindi naman sa tingin ko, hindi naman ako mabungangera. Maingay lang siguro, ganun. Lalong-lalo na kapag hindi pinapakinggan yung sinasabi ko. Literal na marami akong masasabi. Ganun. Yung tipong kailangan ko pang ulit-ulitin yung sinasabi ko bago ako mapakinggan. Kaya naman, maingay lang ako, hindi bungangera. Charis. So yun, at dahil nga nakabili na rin kami ng kapatid ng galunggong na tulingan, eto nga't bibili din kami ng yellowfin. Ay naapo, nagngina. Pero for the go, dahil ulam naman ni Arkidandan. Eto nga't bibili rin kami ng ginto dahil naubusan na nga rin kami ng ginto. Ay naapo. Eto nga't 40 pa rin ang 1/4. Kaya naman yung maliliit na lang ang kinuha ko para naman isang lutuan yung maliit. Eto nga't kumuha nga rin kami ng kamatis para nga sa mga sinigang ni Arkidandan. Ngamnay, pati kamatis nagmahal na rin. 35 na ang kalahati. Parang kailan lang yung 25 pesos na kalahati, ngayon 35 na. Ganun pa man, wala naman kaming magagawa dahil kailangan din naman namin ang kamatis. At syempre, para naman sa gulay namin, ito nga't kumuha nga rin ako ng mix na chop suey. At pati itong mix na chop suey ha, 50 na yan isang balot, dating 35 pesos. Kumuha
kumuha nga rin kami ng saluyot para dun sa natira pa naming labong. At ito na, kapag nandito ako sa may palengke, struggle is real. Ay naapo. Hindi ko na alam kung anong bibilhin ko. Pero pag nasa bahay ako, ang dami-dami kong iniisip na bibilhin dito sa may palengke. Kaya naman ang nangyayari, ikot ng ikot at kung ano-ano na lang ang nabibili. Minsan nga sa kakaikot ko, wala na rin akong nabibili. Eto nga, dumaan nga rin kami ng hanger para nga bumili sana ng Baguio vegetables. Ngamne ay naapo, wala kami ring nabili. Mabuti na lang talaga nakabili na ako ng pang chop suey, at least may vegetables na kami. At ito na nga ang batang Bilmoko. Bilmoko nito, Bilmoko niyan. Halos lahat na ng gusto niya, pinapabili niya. Eto nga't hindi na nga rin makapagpili-pili. Ay naapo, Tiobeng, kadalabas namin nagpapabili ng laruan. Mabuti na lang talaga nakukuha namin sa tig 45 pesos. Ay naapo. So, ito na nga lang ang aming ganap for today's video. At nag-jeep na nga rin kami pa uwi. So, ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.